may mga reports ho na kaming na hagilap na nalikom na merong nangyayaring harassment di umano no sa hanay daw ng mga magsasaka. Ito sinasabi gwardyado yung lugar at nariyan yung mula nga nung bakuran. Kumusta ho yung pamumuhay niyo doon? Kumusta ho yung komunidad kaugnay ho nitong ganitong usapin? Ayun po, sir. Kaakibat naman po siguro talaga ng pakikipaglaban sa usapin ng lupa ay ang mga harassment na nangyayari. Hindi lang po ito nangyayari sa Barangay Sumalo. Alam po natin na nangyayari din po ito sa buong Pilipinas. Na patuloy yung mga tao na nakikipaglaban sa karapatan nila bilang isang magsasaka ay nakakaranas po ng ganitong klaseng harassment. Sa lugar po namin, tulad po nga niyan, yung mga officials ng barangay namin ay marami na pong kinasuhan. Lahat po ng lumalaban, marami pong ginagawang kaso laban sa bawat isa na patuloy na lumalaban at hindi sumusuko sa aming mga karapatan. Yan po yung alam po namin na anumang oras, magkaroon din po kami ng kaso. Ang sitwasyon po ng komunidad namin ngayon ay mapakalungkot. Dahil po, hati po ito Ang kabilang panig po ay nasa panig ng kalaban at kami po na patuloy na lumalaban ay para kaming naka-enclosure lang. Kami-kami lang po na halimbawa po lahat ng taong nag-ibaan na nakasalukuyan nakatira sa court. Doon kami po ang patuloy na nagtatalakayan, nagpapalakasan sa bawat isa, nagbibigay ng mga motivation na huwag tayong susuko dahil alam natin na bandang huli, papanig din sa atin ang batas. Ito ho, nung 8 ng Marso, ay lumapit ho ang inyong grupo dyan sa Department of Justice, yung kagawaran ho ng hustisya, para hingin yung tulong nila, kaugnay ho nitong kinaharap na kaso, nung ilan sa inyong mga kasamahan. Paano ho sila nakasuhan ng syndicated estafa at ano ho yung naipangako naman ng DOJ kaugnay nitong sitwasyong ito? Kami bilang isang samahan, yung rehistrado po ng SEC ng aming samahan. Bilang isang samahan, mayroon po kaming voluntaryong bigayan. Bilang panggastos po namin sa mga lakad namin. Pero yung iba po na mga kabarangay namin at mga kamag-anak namin, yun nga po sa takot na pasuko po ng kumpanya na to, at siya pong ginagamit sa amin ngayon na ginagamit para kami kasuhan na sinasabi, siningilan daw po nung mga nakasuhan ng ganun kalaki, 30 mil na samantalang hindi naman totoo. Ang ibinibintang po doon sa Siyam, 147,000 lang po na wala namang katotohanan na bilang ako isang opisyal po ng samahan, hindi naman po sila talaga nakakapagbigay. Subalit nakakagawa sila ng kasinungalingan para mapailan ng kaso itong mga Siyam na to na maging syndicated estafa at hindi po, wala po siyang bail. Yun, sir. Sino ho ang nag-file ng kaso laban yung kabilang grupo? Apo. Oo. Ito ay kapwa nyo rin ho magsasaka. Yung mga nag-file po ng kaso, hindi po sila kinilala ng DAR dahil po nung panahon na nagkaroon ng screening o nagpatawag yung DAR para dun sa pamimili ng potential beneficiary, hindi po sila pumunta. Ngayon po, nung hindi sila pumunta, syempre hindi po sila nakuha na mga potential beneficiary. Ngayon, ang gusto nilang mangyari, isama po sila na mabibigyan din ng lupa. Ang nag-file sila ng ali case, ibinasura po ng DAR. Dahil hindi na po panahon para ngayon kayo maghabol. Noon, pinadalhan namin ng paanyayang lahat ng mga tao sa barangay na magpa-screening kayo dahil yun nga po, ipamamahagi yung lupa na sa proseso po ng pag-screening, pagkilala doon sa magiging potential beneficiary. Ngunit ngayon lang po sila na naghahabol. At nung panahon na yun, yun nga, hindi sila nakilala. Yung nagalit po sila at ngayon umanig po sila dito sa kumpanya na ngayon sila yung ginagamit ng kumpanya para kasuhan yung mga, lalo pa yung mga leader. Katulad ko, ako napakarami ko po sir kaso Yung mga nabasura ko na pong kaso, 12. Ano ho ito, madam? 4 po ho yung criminal case na nag-bail po ako, grip version. Injunction, kasama din po ako. May damages po, nakinasuhan pa po kami. Bali, Siyam kami sa Mandaluyong. Napakarami. 4 po na ombudsman na hindi naman po ako nagtatrabaho sa gobyerno. Oo.
Isinama po ako doon sa mga opisyalis ng barangay. Oo. At ngayon po, mayroon naman pong graft and corruption. Na ngayon, nung Lunes lang po, nag-hearing po kami sa piskalya. Bilang isang mamamayan at magsasaka, syempre pag sinabing syndicated stapa, sir, walang piyansa, natatakot din. Dahil yung ibang kasama namin na siyam, hanggang sa ngayon po, walang bail. Gusto ko pong ilinaw, yung nakasampang kasong syndicated estafa laban sa kapitan nila, sa leader nila na si Rolando Martinez at 8 pang kasamahan ay mga kasong isinampa ng mga residenteng biktima nila. No? Sila yung mga kinolektahan ng butaw na dahil sa kapalit ng pangako na bibigyan sila ng lupa ng kanilang samahan. Pero anong lupa yung ibibigay nila kung hindi naman nila hawak yung titulo ng lupa, and at the same time, malinaw namang pinapakita ng sinasabi ng korte na hindi naman saklaw ng CARP yung lupang ipinangako nila. Binitawan ho ba silang mga pangako na gagawin upang sa gayon talagang mabigay yung panawagang hustisya ho para doon sa inyong mga kasamahan? Ayun po, yung kahapon po na sinabi po ng senior secretary po yata yun, yung kausap namin doon na pag-aaralan po nila lahat po ng kaso na isinasampa sa amin at magkikipagtulungan po sila sa DAR. Bali po mag-uusap ang DOJ at ang DAR tungkol po sa mga kasong isinasampa sa amin na nag-uugat po sa usapin ng lupa. Kasi po lahat po naman talaga ng kaso ay dyan po nag-ugat sa usapin ng lupa. Kaya po ang sinabi ng DAR ay kakausapin din po ang mismong DOJ at ang prosecutor sa baba na sila ay mag-uusap tungkol sa nangyayari na to na sunod-sunod na patong-patong na kaso na inaano sa amin. Ano ho ninyo, nairaraos yung mga gastusin kaugnay ho nitong pagharap ninyo sa mga kasong isinasampa laban ho sa inyo? Kasama namin sa task force ay ang PAW. Totoo lang sir, wala po kami po ay magsasaka lamang eh. Sinabi ko po, ipinaliwanag ko po sa PAW na ang acceptance fee po ng isang abogado ay 100,000. Bawat appearance po ng abogado is 10,000. Meron po kaming 50 cases, sir. Kaya po nahihirapan kami. Patuloy po kami. May tumutulong po sa amin na mga support groups na kahit papaano po ay talagang sinasalba po kami. So, balit hindi naman po maaari na lahat po yun ay manggaling sa kanila. Maliban ho dito sa mga kaso, paano rin naapektuhan yung hanap buhay ninyo, yung pamilya ho ninyo? Siyempre, kailangan mo humarap sa korte, aalis ka sa bahay, titigil ka sa trabaho. Ano hong impact nito sa inyong kabuhayan? Napakalaki pong impact, sir. Kasi imbis na ipaghahanap buhay mo, panahon mo dapat na nandun ka sa bundok para magtanim, pero wala. Halos ako, sir, sa totoo lang, araw-araw nasa korte po ako. Araw-araw po, maharap po ako sa korte sa dami mo ng kaso. Pero bilang magsasaka, may karapatan kami at alam naman namin na yung karapatan namin ay kailangan ipaglaban. Laban, hindi po kami titigil. Paano ho sa inyo, pagkadami-daming kaso, ito, 50 cases, binabanggit ninyo, kayo mambilin na araw-araw nasa korte. Paano ho ninyo ito kinakaya? Paano ho ninyo ito hinaharap? Sa totoo lang, sir, mahirap eh. Mahirap. May mga anak ako na nag-aaral. Wala na po akong bahay dahil isa po ako sa nag-ibaan. Nakatira po ako sa covered court sa panahon ngayon na kung saan kinakasuhan ng Mahirap, sir. Napakahirap. Ang laking impact, sir, talaga. Doon na dadanasan namin po na hindi na kumakain. Bigay-bigay na lang po ng may mga kasama naming meron or kaya mga NGOs na pumupunta, nagpapadala po ng mga goods. Yun po, pinagsasalo-saluan. 74 families po kami. Sa totoo lang po, may kasama kami mga PWD. Yung isa po namin kasama, sir, simula nung nag-ban sa sobrang stress, namatay na po siya. Doon na lang po namin pinaglamayan sa covered court. Doon na lang po namin ibinurol. Bukod pa doon, sir, napakahirap dahil yung anak ko PWD, nag-aaral, ginapang ko po. Kahit kami mahirap na mahirap.
kinasuhan din po ng cyber libel. Ilan pong mga anak na magsasaka, may kaso na po yung tatay, may kaso na po yung nanay, pero kinasuhan ng cyber libel kung saan dinala. Nung nakarang araw po, humarap sila sa Mandaluyong. Kaya po napakahirap, hindi na po namin alam. Kaya po talagang laking na rin po, talagang dasal na lang po, tatag ng loob po na lumaban. Pero kung hindi naman po kami lalaban, paano na po, sir? Alam naman po namin na yung pinaglalaban, amin naman eh. Yun lang po, sir. Ito ho yung, gusto ko sanang itanong, habang kayo ay nagkukwento, napapaisip ako, Ma'am Belinda, ano ho yung nagtutulak sa inyo para lumaban sa kabila ho nitong mga ganitong sitwasyon? Pinanghahawakan lang po namin, sir. Kasi sumusunod naman kami doon sa batas, sumusunod naman kami doon sa tamang proseso. Kung kinakasuhan kami, pumupunta kami sa korte. Ang pinanghahawakan lang po namin, nandyan na po, sir eh. Konti na lang po, konti na lang. At ang alam po naman namin, sir, konting-konti na lang. At yung mga problema, tulad ng mga kaso na to, pag naipamahagi na sa amin yung lupa, siguro hindi na po namin dadanasin ito eh. Dahil nag-uugat lang po ito, dahil hinaharas kami na ako mismo, kinausap na pag sumuko ako, mawawala lahat ng kaso ko. At nandun na po na pati yung mga kamag-anak, mga kasama kong kinakasuhan, nabubuli dahil sinasabi, yung nanay may kaso, yung anak may kaso. Pag hindi pa kayo tumigil, pupunuin kayo ng kaso hanggang sa makulong. Nabanggit niyo yan, gusto ko i-follow up, bilang leader, meron na hubang nagsabi na, yan, gaya ho ng binabanggit niyo, kung kayo ay susuko na, hindi na itutuloy yung kaso, meron na rin hubang nag-aalok sa inyo na, huwag ka nang lumaban. Eto, bibigyan na lang kita ng ganitong halaga, o bibigyan na lang kita ng ganito, tahimik ka na lang para tapos na yung usapan. Naranasan niyo ho ba ito, madam? Ako, sir, naranasan ko pa yun nung hindi pa nagigiba yung bahay ko. Kinausap po ako na mga security guard po ng kumpanya na sumuko lang po ako, hindi magigiba bahay ko. Pero sabi ko, hindi na ako susuko sa inyo dahil karapatan ko ang ipinaglalaban ko. At alam ko naman na kinilala ko ng gobyerno na para magkaroon ng lupang ito na sa magsasaka naman talaga to at mas nauna pa yung mga ninuno dito eh. 6 families, 54 na bahay ho yung giniba. Dahil bunga ito nung ejectment case. Ano hong naging punot dulo nitong? Yung karamihan po doon sa nagibaan, mga leader. At kami naman po, ang kinalulungkot po namin, sir, nandun na po, nagkaroon ng writ of demolition eh. Nagkaroon po ng order noong 2018, pero naipatupad yun 2022 na po.